sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Bayan, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Mangilulugay kami ulit kabaloyan na masantos maabig. Magayagan na kabuasan po daske namin. Ipaparuntal ang kabaloyan sa programan MIB Mangisyo ng Bayan. Magtaryo na lingkor, Aksyon Joel Balolong, Technical Control, Aksyon Conrad Alvarez. Diyan nga rin nasari kabiyangan na Aksyon Radio Reporter. Yawad tanya rada paway manalutor ni nasari balita impormasyon, balita komentaryo, serbisyo publiko agagi kadasayan kabuasan kabaloyan. Na Lunes, pizza 3 sila agagi ka da bulan kabaloyan na Disyembre 2021.
Manulop tini agagi kada balita impormasyon, balita komentaryo, serbisyo publiko kabaluyan, da saya na kabosan, da sayang programa, grabe agagi kyan, walay bagyo kabaluyan, yaya agagi kat papaarap jad si katayo, super typhoon kwanda agagi. Pero ang tayo ta, ya jad estado na American, jad Kentucky agagik, magano, tanang nangan tayo kumpletong detalito niya. Da sararayan bagtata si Kwan na gobernador di man, I have a town that was out. Kwanto niya agagik, ha? Magano, tanang nangan tila bang alang. Balat si maong niya balita ni agagik, kada sarayan na kaplasan. Pabuba agagik so COVID tayo din tiron Pilipinas. Si balon kaso lang bangatot 402. Sa aktibya kaso at 11,255. Sa total cases still agagik, malapulad gapoy-gapo at 2,836,592. Sa recoveries tayo agagik at 2,775,057. Sa total death, imabot lad 50,280. At sararayan kaplasan. Si katuta nagagik so update the COVID kabaluyan jad si katayo agagik jad Pilipinas. Pero grabe agagik kay so tornado siya imatake Kentucky si kuanan na Kentucky governor. I've got towns that are gone. Kuan agagik na gobernador agagik kabaluyan si Kentucky Democratic Governor Andy Beshear. In kwanto niya na head for a moment of silence at sa kaya ginawan memorial service para sa raraman ni Ryan Andy inatoy at coronavirus disease yaagawa at Capitol Ground at Frankfort, Kentucky, USA. Kabaluyan si kuan na ng Kentucky Governor Andy Beshear in kwanto agagi kaya sa widespread damage tan gagawin niya rescue effort at sa kaya challenging at state after tornado swept through the region 2 days ago. I've got towns that are gone. Kwanto niya ng Beshear agagik. At sa kaya CNN State of the Nation program, my dad's hometown, Paxton, is not standing. It is hard to describe. So labay ito ni Babaga, talagang adralya todo agagik niya, was out as in devastated agagik. Sa devastation kabaluyan, at tuloy agagik at dozen blocks at pigararan lugar tanamyami rin katuwan agagik natin at Kentucky ng gapoy power gapoy kuryente sa state agagik at awalan niya na strong rescue effort kadabi lang lugar natin balot si damage agagik at prohibited and it will take time. Sila ba ito ni Babag agagik yun talagang aplaton so sa kaya lugar dito na Kentucky kabaluyan niya. Sa kaya, mga 200-mile trail of destruction across the American South, powerful twister leveled much of the town agagik ya. 10,000 people agagik ya. So nga po, talagang grabe. May kumbaga sa debris era, atak-takatakod dalan, si katuta nagagik so may makapa agiragagi ka makapan prevent kabaluyan pan-rescue na sara pati lulugan ng kupal pigar-pigar da sarayan kaplasan. You think you can go door to door to check on people and see if they are okay? There are no doors kwanto niya agagik. The question is somebody in the rubble of thousands upon thousands of structures at sayan agawan devastating calamity agagik di tanod Kentucky. In kwanton at least 56,000 homes were without power at sarayan kapasan sa kaya probinsyatan. Si Kuanong Governor Beshear agagik ya could not provide a number of people at sa estado. Ayat reported missing as of this moment. Noogingan in kwanto niya sa family hometown to niyan sa Dawson Spring. Population niya tawalan na 2,700. Sa listahan at unaccounted for run to 8 pages agagik single space. Ngunyo, sa kuno agagik so unaccounted, umbabatik ya
at waluran piligo ya single space ni kabaloyan. Imagine nyo tanagagik talaga na grabe. At sararayan kaplusan. It's pretty bad in kuana na Governor Bashir Gagik. Si Dean Criswell, Administrator na U.S. Federal Emergency Management Agency in kwanto niya. Iya sa rescue effort agagi ongoing niya across the region and there is still hope to find survivors. Si katotan sa Department of Homeland Security Secretary Alejandro Mayorkas plano agagik to yaunla ad region ng Karuman. Grabe ha. Talaga na may description laya ibabaga ng Governor Bashir agagik ya at matindi. Lapod si kwanto niya kabalayan, I've got town that are gone. Kwanto niya agagik. Matindi tan maambulat agagik ada sararayan na kaplusan. Kaya tuloy-tuloy tini kabalayan na pain sa kiling mo lang tawalin no batang kulabalan importante tawag da si katayo da jad cellphone kabaloyan niya. Anyway, tuloy-tuloy tini agagi kadasayan na kabosan kaya ang bulat agagik tanag dimalan ya kalamidad agagik ditan mismo Kentucky nanang nangyulabat may papalapag lang tinong Governor Bashir kwanto niya I've got towns that are gone kwanto niya labay ito babaga talaga na fully devastated agagik yan. Was out as in was out agagi kya dural amin si problema ni tan kabaluyan ay sarayan pang kanaunawa aga nayari aga amay si prevention agagi kya pan rescue da gira masyadon makalubere rescuers kala po agagi kad sararami dibre yatak-takatakad karsada si konto and you know you will go to door kinagagi kya rescue. You cannot, konto, because there is no door already, konto niya gagik. Matinditan niya talaga. Anyway, nga pinagawan tayo gagik, kadasayan na kaplusan. Nogingan na ingat-ingat po tayo kabaluyan niya. Dasarayan kaplusan. That's buhay kabaluyan. Ay, mong kumirsal tayo ko pelot. O na niya, 8:30. Natala, at sa 8 to 8:30 niya, to. Amang gano agagik. Lahat tayo yung balita. Dasayan na kapusan. Kasi naikupilot ko dyan. Agtumula nagugoy ang gatulto niya. Dasarayan kapusan. Ang pinagawan ta kupilot. Di balit natalabat niya. Dasarayan kapusan. Mang gano lahat tini sa kaya balita agagik. Magang gano labangan. Ang gano siring kupilot. Lahat ta dyan balita ay. Sarayan pang kanaunawa, balita kabaluyan, o dasayan na kabwasan, ay agagi ka at siyempre mansiwag kaliray ara agagi karay kakandidato tayo, ang pinagawan tayo, talaga nung talabatan, normal labatan, at sayang panahon to. Aray scholar na gobyerno, gagawin niya trolls at social media, abay nakakagalit at nakakabahala. Unungitan kabaluyan at senatorial candidate Chel Jokno kabaluyan tawadyaran ng karuan. Alawalabalan makapurmo nagagi. Actually alawalabat yaran sararatan ng eskular. Pati araratan nagagi kay job order. Gagawin dara agagi kaya troll. Si Kareo sa Rosaron dala o dara kabaluyan at sarayan na kapusan. Alawalabalan makapurmo nogingan na nakakapa-aburido makapastok ka ni. Kaya agagik sa ubat kabaloyan na Attorney Chel Jokno at tupotod si katod sa nasari kabataang dagupinyo at panamaglin ng Konsyal Joshua Bugayong niliraad sa tay yung kwanto niya na alalahanin ng mga kaedad niya na nakakapasok bilang scholar ng gobyerno subalit ginagawa lang silang troll sa social media kwanto niya. Diyan sa kaya gagawin kay Youth Forum niya ginawa o December ng karumanod si Isa Esteja. Kabiyang alatan so Tim Belenod panangidaulo ng Dagupan City Mayoral de Candidate Belen Fernandez Agagik Vice Mayor Vicky Kua
tinupad ng Konsyal Bugayong wadkin ng senatorial candidate Jokno bilang sa kay abogado tan human rights advocate na ang to opinion to saya iya usaran na scholarship scholarship ya pundo na gobyerno ni unod kin ng Jokno awalan niya na batasya kapaloob the revised penal code laban na pangitatatak na aluan balita yaayat sumlang at interes ng Estado in kwanto niyan pasok na pasukya ada saya abilang sitwasyon inyaron ni na Jokno yan nakukulan niya na amtaan na saray na amtaan nagagik yarare nano sarlabat yarare kabataan bilang troll na saray too yawalad ba nagagagik noon yan aliwaran gawa ay agagik at labag at batas gagawin dalabat yaya pantutrol tan pangitatatak na fake yaran balita nagkalulano ay araray agagit tinagurian niran iskolar ng bayan ingat-gad niya yan napag yamang kasakay sa amin yan na patundayan aliwan gawa nagkalula no patungkol agagik at historical revisionism kabaluyan. Sa tanya balita impormasyon natin pasabit sa katay na. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Silver Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance everyday. That news was brought to you by Emperador Brandy. Mag-celebrate tayo ulit with Emperador Light. Gawin mo! Aksyon! Radyo! Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Bayan Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Bayan, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Aksyon! Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Bayan na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Bayan, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasayan na programa. Alas 8:35 na po ng umaga kabaluyan na dasayan na kabusan. Tuloy-tuloy tini agagi ka dasayan na kabusan.
unatagay ko pilot lala mo, suppression na langis na buwas. Mabubanan imbunag, natanagagi, unatagay, lapod alwan untan mo't ni kunik kabagsik to iya ay. So tatawagan tayo na Omicron. Sikaton unatagay, masulok ka piso agagik, na buwas effectivity tutan takada Martes. Manlimat ad Martes agagik, unatagay suppression na langis, malalapod gasolina, diesel, yangga at gaas kabaluyan. Katuno walay kwarta yun natan, man kingkila ha. Man mangkarga kila agagik, da sararayan kaplusan. Hay naku po, pero sa makapoy, ya balita agagik, kada sayan kabusan, somebody is dropped the ball again. Kung nagagik ng Secretary Locsin na din pakapirde, na more or less 20 million sirens agagik parad COVID. Antoy agawa agagik. Antoy agawa kabaluyan na dasatan, 20 million worth of sirens agagik. At apir di lambungat, apir di agagik, naku po, my goodness ay apo, what happening kabaluyan? Ay si katuti pala pag mismo ng Secretary Locsin agagik ay, o dasarayan kaplusan, di ba? Pero nang nangantimat agagik kiraraya ay. So, mismo na kakandidato o sarayan kaplusan, o noon ti pagagik, tani si katuy ay, wala ni pala pagagagik na PNP, almost 1 million quarantine violators, from November to December 10. Ay ba, November 10, December. Pero nung noon tayo agagik kaya, no death directly related to COVID-19 vaccination. Kung na Department of Health. Pero, my goodness, what happening agagik ko? Padasay ay, so, 50 million sirens, COVID sirens agagik kaya per day. Ay, naku po. Senator Manny Pacquiao, nang promise siya agagik, niya patundan to'y EJK no si Katot Manalo bilang presidente. I vow to put an end to extrajudicial killings if I wins in the presidency at sa yung sublay eleksyon ay agagik sa 2022. Ay, katon mararakap sa promise na namin. Mayor Isko Moreno, in kwanto na I will not neglect duties as Manila Mayor. I'm not neglecting, manayan. Kuanan Mayor Isko Moreno, hindi ko naman nakakalimutan ang trabaho ko bilang Manila Mayor to pursue my presidential campaign o ba tumot itanagagik kabaluyan at dasarayan kaplasan. Hindi ako natutulog sa pansitan kung tumat. Talaga naman ha. And then inyarum to niya, no, if I win kung tumat yagagik, ilaban ko, tanituloy ko, I would fight for the country's claim over Sabah if chosen by voters. Kwanto niya gagik mat. Naman ha, nung ti panira arom, kabaluyan, na sararayan kaplusan, si Senator Lacson. Si Senator Lacson balot agagik, kada sararayan na pangkanaunawa, antoy kwanto matya kabaluyan na Senator Lacson agagik. Naman, si kwanto niya kabaluyan, the biggest problem facing the country today is government itself. Ingkwanan Senator Panpilo Lacson man. Problema timbalbalag alwan COVID, alwan Omicron. Si problema timbalbalag at sa gobyerno tayo mismo. Sila ba ito ni Babaga? Wali problema agagi kada tatawag taman manuulay da sararayan na kaplasan. Si katoy balag ya problema agagi kada sararayan pangkanaunawa. Ay talaga naman nandurumanitan mat kabaluyan ha. Iya tatawagan tayo na tatawagan tayo agagi kaya observation tan palapag man. Aso pa kasi agagi sukinay napalaran kabaluyan kasi sayang. Si Vice President Leni Robredo Balot in kwanto kabaluyan niya sa lines open for consolidation process at 2022 election mode kwanto niya agagi yan. Impalapag ya kabaluyan mo ng Vice President Leni Robredo ng Biyernes agagi kaya si Katot Mansasan San Lucas ni at delirad sa titungtungan at posibilidad niya na wala nila nasaksakaya puwersa para 2022 eleksyon piyan na isigurado sa victory para for the opposition.
We have not stopped talking to many groups. In fact, that's what we've been doing every day. From time to time when I was not yet a candidate up to now in Kuanon BP Robredo mat Kabaloyan. Actually, kapigan man, sa karuman amuya agagi. Yaya aga Kabaloyan na mismon, wadya mat agagi kiray pink followers Kabaloyan. Adluyag na Pangasinan. Wadya agagi kya nanmumotor kidmat kasi anong ko, amaya-maya pink kiran rose ang gadid natin ganun kabosan ni. Amaya-maya nire pink Kabaloyan niya. Kaliber-liber dyan syudad na dagupan tan kalasyaw yata kiling tayo agagi kya. So nan paramdam mo iray supporter nan BP Robredo agagi jadluyag na Pangasinan. Jabalot agagi kad kinan Senator Bongbong Marcos Kabaloyan say jad ay kunye inormay babagadan na nakardan niya agagi kasi katuana pun kunya tabasak matya Kabaloyan yaya agagi si Senator Bongbong Marcos and Sara Duterte ang tumiko konda niya nakub yung nakubkob hindi nakubkob sinulod na Kabaloyan mo so Calabarzon area kumbaga si karagagik mo so solido ya jad surbi Kabaloyan say Calabarzon nagagik at kinupudan niya talaga naman. Pero sa isang ulop agagik ya dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos tanuntan mo ng Mayor Davao City Mayor Sara Duterte Carpio yaya agagik at nanulupira Kabaloyan niya at si kara agagik mo so ay masagbay asagbay ran agaw apalabas sira si unungod sorbi agagik at mismo na si karamot agagik sumangukupo at mantatap agagik mo tad sorbe naman ay si katuti sigaw ng bayan at sararayan kaplusan pero di agagi kay Northern Luzon nga pinagawan tayo sa Northern Luzon Kabaloyan labay team ande at sa katuya may tatawagan dan Northern Block yayagagi kahit papano dyan pa kanang ng kulaba 90% is for BBM agagi nunalat to ni Visayas tan part of Mindanao ay balaglagagi kita niya puunan Kabaloyan niya. Ako pelot mga gano, tararatan impormasyon balita yan ang alanyod sa katayo Kabaloyan, impasabit sa katayo na. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic Aksyon! Radyo! Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Bayan Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala
na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Bayan, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Bayan na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Bayan, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Dogduaran na minutos la kabaloyan, anti sagagi kiaman alas 9 dasayan na kabwasan, tuloy-tuloy tini agagi. Balot antis tin untuloy, siyempre naman, laan tiniraraya. So, kabaloyan, tiran mambabantay pa na maglin ng Facebook Live, tansari mensayda kabaloyan. Tiyanag tayo makautang. Si kwanto niya agagi kay, Sir, hindi kaya sayang lang ang pira at pagod nitong si Marcos dahil sa kinakaharap niyang katakot-takot na petisyon kapag nanalo siya? Ang masakit niyan, siya ang nagsayang, iba ang kumain. Abangan na lang po natin mga kaibigan. Total, alwatimot niya legal expert. Hintayin na po natin mga kaibigan kung antoy magmaliwa desisyon na saya Comelec at sarata na petisyon. Kumado agagi kat pigaramat yaran na abogado yung mga ibabaga, yasami petition agagi kat aliwan na man qualify to disqualified si Kato. Kaya abangan na lang nga po natin mga kaibigan ha. Good morning yung mga tumatakbong presidente, hanggang pangako lang yan. Just to win the vote. They are trying to brainwash the minds of voters. Nang nangyin Duterte, si Pormisa to, agawan, kwanto niya ng 5277. Anyway, atimang promise agagi, that's part of the game. Kabaluyan. Kaya nga po ang Diyos, binigyan po niya tayo ng ulo, na ang ulo po natin mga kaibigan ay kumplito po sa party po niyan. Si isang importante na nagagik at party tayo, kabaluyan, ayay utak tayo. Labay ito ni babagay, utak agagik, kabiyangan ulo tayo, iinitar na Diyos sa katawan, asa part agagik, intiron laman tayo, ang tatoy maong, ang tatoy aliwa, ang tatoy duga, ang tatoy kabaluyan, so maptak. Di ba? Kaya vote wisely. Atan, so pinaka-the best. Si Kuan Atiluri, hintayin na lang ang kung ano ang hatol ng langit. Ingkuanan Atiluri mo at kabaluyan. Pero si hatol ng langit po mga kaibigan, initeriya amintan ed lima na syupaman. Agagi kya butante kabaluyan. Tandaan nyo tan. Si Katutay sa kaya dasari na pagtinunutan. Ang gano silabay na Diyos sa katawan at unya ay. Pero sa nanay sulat yung agagi, ay, ang tuloy nagawan di tanagagi kay di ang gapoy sayang. Napirdi namin agagi so mismo na sagput tayo. Balot, antis yun isulat namin niraratan, karuyoy gabay ang kabaluyan tan, yamalala po Diyos sa katawan. Or else, ay ang gapoy pansumpalantin namin agagi, no, pasaway tayo kabaluyan. Ari mambabantay balot kabaagagi kada panamaglay na Facebook Live na Aksyon Radio nang nangantimat ya magano tan bisita pasalamat ang tira agagi kada sararayan na pangkanaunawa kabaluyan masanto siya kabwasan ada kenan Sir Roberto Quintan santoy kwanto niya Joel makapasawa apasakay so promisa na sari kandidato kanya nun sasawak mo lan mambuto nanggel kulaya nununaan niya kabimuto, walad di kadalay taon kunatan. Ay, nitan. Atulang tinibabagak lang ti Sir Roberto, say promise is part of the game, part of the politics. Without promise, there is no politics sa gagi. Kaya nga, sabi ko po kanina, ang Diyos po, nilikha niya po tayo, pinalsa to tayo, kumplito. Wala ulo tayo agagi, kaya ulo tayo, wala karga tunutok. May karga tunutok agagi, si katumi man determina say right or wrong, di ba? Kaya nga, bangan po natin Chili morning from Hong Kong. Kwanto mo na Ma'am Ladero Vinos, good morning po. Malamig din po dito. Good morning din po, kinong Manong Benga Bobellanos, Ma'am Villa Belemenes, masanto siya, kabwasan mo tad si kayo. Pero with that kabaluyan, nga puli malumi oras may agagi kada sayan programa, si kato na mamatanir kamila kabaluyan na dasayan na kabosan. Diyad syudad na dagupan, kwanto dya, lawas maaro, aliknaso panangaro, anli serbisyo,
Yun ang totoong serbisyo. Si Mayor Billy Nagagik, amin promise to, ginawa to namin. Ang nangyari anto niya. May kaplasan niya kayo rong balot natan. Natan man paparamdam, tan ibaga to. Ang gusto ko, lahat kayo ngayong Pasko, meron po kayong pang-Noche Buena. My goodness, duwaran Pasko lay di mala Nagagik. Pero agan ang paramdam, natan man paparamdam, tawalay labay to niya. Kaya, ingat-ingat po tayo kabaloyan. Ito'y nagawan tayo Agagik. Kaya nga sabi ko, nasa kamay po natin lahat ng solusyon ng mga yan. Ingat-ingat po kabaloyan. Another po Agagik at mamatanir kami la. Manaya Agagik yan. At sayang na kabosan, dyan pangitilak medsi kayo. Nawa masanton balikas kabaloyan. Malala po da masanton sulat Agagik. Oops. Jad libro na Tesalonica kabaluyan niya. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to 18. Dan in quanto Agagik, magalak kayong lagi, maging matyaga sa pananalangin. Ipagpasalamat ninyo sa pangalan ni Kristo Jesus ang lahat ng pangyayari sapagkat yaon ang ibig ng Diyos. Kaya Agagik ka, verse 19, huwag ninyong hadlangan ang Espiritu Santo, huwag ninyong hamakin ang anumang pahayag mula sa Diyos. Kaya Agagik, para sa kinamintan kabaloyan, narumong the 1 Thessalonians chapter 5, verse 16 to 20, para sa kinamin Agagik, kadasayan kabusan, magtaryo na lingkor, Aksyon Joel Balolong, Technical Control, Aksyon Conrad Alvarez. Handaan po mga kaibigan, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama po tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang mga... Aksyon Radyo. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Bayan Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa,